guys ang ating super red spicy shin mukbang. Yeah! Nongshim 3 plus may free na 2. Guys, open na natin. Tuloy natin yung dalawa. Ayan. Mumukbangin natin to. Testing. Guys, papakulo tayo ng tubig. Ayan. Ayan, kumukulo na. Yung space ay yung flakes. Luluin muna natin. Maraming tubig. Ito na. Hop. Lagyan natin yung pampagablo. Maraming sabaw. Okay lang naman. Ayan. Guys, lipat natin yung ramen. Oop. Kasya siguro to. Oop. Yun. Sakto. So guys, lagyan natin ng sesame seed para magmukhang Koreano at Koreana. Yan. Oh, diba? Lupit. And guys, ang ating Korean noodles. And guys, ang ating mumukbangin. Tsaka bago tayo mag-umpisa, shoutout muna pala kay RJ Giray TV, Herbert Degamo, Marco Francis Mix Vlog, Nadia Aun, hindi ko mabigkas, Alma Britson, Kets Vlogs, Joe Selgabi, Adventure Encounters, Aikubo, and Katis Kitchen, Kuya Noel, G, and Kui Charms Channel. Yan, subscribe po kayo sa kanya. Kung yung mga nakasubscribe po sa akin is mag-subscribe din po kayo sa kanya. Sa kanila pala. Ayan, testing. Mabilisan lang to guys.
Gonggong! Barinig kita sa mukha eh! Wala, panis. Paubos na. Sinasaludoan kita. Hey! Ayan guys. Sabaw na lang naiwan. Kaya.